Yan, sa video na to, sasagutin naman natin tong isang tanong na laging tinatanong din sa atin. So, meron akong cellphone kuya na uh, lumang cellphone. Nasira na siya kuya. Ngayon, ang problema ko, nung, nung nilagin ko yung Gcash ko dun sa bagong cellphone na bagong bili ko, eh, hindi siya gumagana. No? So, hindi ko malagin. in So, ano ba yung dapat gawin kapag ganyan? Ngayon, bago natin sagutin yung tanong na yan, eh kung meron kayong mga tanong, eh pwede nyo kong ipalaw sa ating TikTok account. So, gumagawa rin tayo dyan ng mga video tungkol nga sa cellphone repair. So, pwede nyo nga po kong ipalaw dyan, tapos ipm nyo nga po ko. No? So, direct tanong lamang po para direct sagot, para masagot natin agad ng mabilisan. Ngayon, balik tayo sa topic. So, meron akong lumang cellphone ko yan na sira. Tapos, hindi ko na malagin yung Gcash ko dun sa bagong cellphone. So, paano ba yung gagawin kapag ganon? So, ang number one na kailangan mo diyang gawin ay eh, ipagawa mo nga po yung cellphone mo muna. So, ito yung pinaka-basic. For example, sira yung LCD, eh, papalitan mo ng LCD. Tapos nga, eh, kapag nga eh, nabuhay na nga po yung cellphone nyo, eh, punta lang kayo sa Gcash, login nyo yung number nyo, tapos yung password, atas tapos lagay nyo yung OTP. Tapos ang gawin nyo nga po, eh, i-unregister nyo nga po dyan sa may settings. Ngayon, ang tanong, eh, kuya, paano yun? Eh, yung nangyari sa cellphone ko, eh, ayaw nang bumukas. Kasi, nabagsak yon or nabasa. Tapos, eh, nung pinatingin ko sa may cellphone repair, eh, mahirap na nga daw buhayin. So, pag ganun nga po, eh, kailangan nyo nga po yung ipabuhay sa technician. No, pero sa mga ganyang option po kasi, eh, medyo mahirap nga yan talaga. Lalo nga kung ayaw na talaga mabuhay ng board ninyo, bumigay na talaga siya. So, yung pangalawang pwede nyong gawin, ito nga yung i-recover your account. So, ang kailangan mo lahat gawin, eh, bumili ka ng bagong SIM card, tapos i-register mo nga po, after nyo i-register, eh, ilagay nyo sa may GCash. Ngayon, pag login mo dyan sa may GCash, eh, meron nga dalawang option. So, ang number one, ito yung create new account, at yung pangalawa, eh, recover your account. So, ang gawin nyo nga po dyan, eh, i-select yung recover your account. Ngayon, nakaganda naman dyan, eh, pwede mga ma-recover yung dati mong Gcash at yung laman nito. Tapos, bagong Gcash na yung gagamitin mo. So, parang bayag transfer nga yung laman ng old Gcash nyo doon sa bagong SIM card. Make sure lang na naka-verified nga po yung old Gcash niyo dahil eh, mas madali nga siyang i-recover. So, kailangan mo nga lang dyan ilagay yung number mo, yung password ng dating Gcash, yung bagong number mo, personal information katulad ng pangalan at birthday at kailangan mo nga lang dyan ng facial verification. So, magpipicture ka nga lang o oh, magsiselfie. Tapos, after nun, eh, marerecover mo na nga po yung dating mong Gcash at yung laman. Ngayon yung pangatlo, ito nga yung uh, suggestion lang to ng isang viewers natin sa may TikTok. So pwede daw kayong mag-email sa support ng GCash. So punta lang po kayo dyan sa may Gmail, tapos i-click nyo nga daw yung uh, sign plus, tapos gumawa nga po kayo ng email. Tapos sabihin nyo nga po na yung GCash niyo eh, hindi nyo mabuksan dahil yung cellphone nyo ay nasira nga po. So based nga do sa experience niya, eh, 3 days nga bago mag-replay yung support ng GCash. At ang nangyari naman po sa kanya, eh, narecover niya nga po yung GCash niya. Kumbaga, eh, natulungan siya doon support na mailagin ulit yung GCash niya doon sa bagong cellphone. So, ganun nga po yung ginawa niya. So, tulad ng sinabi ko, ulitin natin, eh, comment lang po yan sa atin ng isang viewers natin. So, pwede nyo rin po yung subukan at kung gumana, eh, pwede kayong mag-comment dito sa, uh, Video na to para eh, ma-share din natin sa ibang nagbabasa o sa ibang nanonood ng video natin kung working nga ba yung pangatlong option natin o yung pangatlong solution